Hello Pilipinas! Magandang araw sa inyo lahat. It's si Mike Padua. Nakatulad tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang weather analysis na yung araw po ng Martes hanggang Biyernes, Mayo 6 hanggang 9, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa pinaka magandang education institution dito po sa Naga City at Bicol Region. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang pinaka-latest update. Yung LPA na si 99W ay nalusaw na po habang ito po ay tumawid ng Visayas at Mindanao noong weekend. At natutunaw na po siya dito sa may kanluran ng Luzon. At yung mga natitirang ulap na lang po ang nakikita sa may West Philippine Sea. Samantala, patuloy pa rin ang mga hapon-hapon o gabi-gabi na mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa at mag-persist po ito sa susunod na 5 araw o throughout the week. Pero sa weekend, unti-unti po itong babawas at may mga ilang areas lamang hanggang sa election day, yung local election day ng ating bansa na yung Monday o Lunes, Mayo 12. Meron tayong surface trough dito sa may Dagat Pasifiko but wala naman po itong inasahang development. At sa latest natin na yon, sa ating fast animation na yan po, ito na po yung surface trough papalapit po sa may area po ng Eastern Visayas at Eastern Mindanao. Inasahan po itong magbibigay ng mga thunderstorms na yung hapon at gabi. Bukas ulit ng hapon o gabi, may mga areas din sa Eastern Visayas kahit sa umaga, pwedeng umulan at may mga thunderstorms. Mag-ingat lang po sa mga kidlat at mga pagbaha kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms. Dito po sa Bicol, may mga ilang areas. Dito sa Naga, nagkaroon ng mga brief rainfall, okay? Dala ng mga thunderstorms sa surrounding towns, okay? So, ito po yung zoom in solar animation. So, yan po yung remnants ni LPA 99W. Medyo nalulusaw na po siya. Yan mga sign ng mga kidlat. Okay, yan po ay mga real-time lightning strikes mula sa Lightning Global Network. At nakikita po ninyo, halos malaking bahagi po ng Luzon. Kasama po ang Metro Manila, may mga thunderstorms. At dito rin po sa Kabikulan, may mga ibang areas din po. Tulad dito sa may Santa Elena, Cam Norte, at ibang areas po ng 3rd District ng Camarines Sur. Ang Kabisayaan, meron din po mga thunderstorms, gayon din po sa Mindanao at Palawan, kasama din ang Mindoro. So halos nafe-feel natin ang post-La Nina effects. Dahil po, every time pagkatapos ng El Nino o La Nina, meron yung post effects for the mga at least 3 months. So makakaranas pa rin tayo mga pag-ulan, kahit po nasa hot dry season. So, parang wala parang hindi natin na-feel ang tunay na hot dry season. So, maganda yan sa mga farmers. Pwede kayo magkaroon ng pag-start ng plantation kung ano mga gusto niyo i-plant. So, yan po ang situation na yon. At least hindi masyadong super init ang ating nakakanasan. Napapalit ka agad ng mga thunderstorms sa hapon o gabi. Samantala, ito po yung pinaka-latest nating rain forecast. So, gaya ng sinabi ko, na yung araw na ito hanggang sa Friday, naasan pa rin natin ang hapon-hapon po ng mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. Kaya lang pagdating ng Sabado, ito po ay babawas. Dito na naman po sa may gitnang Luzon, ibang parts ng Northern Luzon at Mindanao, ang posibleng may mga thunderstorms. May mga isolated thunderstorms pa rin sa Bicol at sa Visayas at Palawan. Sa Linggo, same pa rin ang situation. At sa election day ay medyo bawas pa ang pag-ulan. So, posibleng mainit po tayo dyan. Mababa ang tsansa ng mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms. But, pabantayin po natin na yung weekend kung may pagbabago sa forecast since 6 to 7 days to go pa ito. So, malamang maraming changes po ito. The day after election day, ganun din po. Although may malakas ang chances na, o mataas ang chances na may mga ulan dito sa may Hilagang Luzon. Okay?
Dahil po yan sa pagdaan ng isang frontal system sa may area po ng Batanes Group. Kaya itong ating wind forecast for the next 5 to 7 days ay manatili pong kalmado hanggang paiba-ibang direksyon ng hangin sa inland areas. While sa coastal areas po ng ating bansa, hanggang ngayong weekend ay mula sa timog at timog silangan ang hangin. Okay? But napaka gentle lamang po itong mga hangin na ito. Ngayon sa linggo, ayan po, may pababa pong frontal system. So, ito po yung tinatawag nating stationary front. Okay, so makikita ninyo dyan yung stationary front. Pagdating ng May 12 election, ayan po, magpapaulan po sa bahagi po ng Batanes, Cubao Islands. Doon lamang po. And then, pagdating ng Tuesday, ito po ay aalis ka agad. So, babalik ulit tayo sa easterlies next Tuesday, May 13. Okay? At bago tayong pag-aalam, ito ang pinaka-latest wave forecast mula sa windy.com. For the next 6 to 7 days hanggang election day ay mananatili pong napakakalmado ang inland waters po ng ating bansa at sa West Philippine Sea. Ang East Philippine Sea ay light ang pag-alon up to a meter. Samantala ang central waters ng ating kapuluan, lalo sa Visayas at Sulu Archipelago, Palawan, mananatili pong kalmado hanggang 0.3 metro ang laki ng alon. So, ganun din po sa West Philippine Sea. Wala pong problema tayo sa pangingisda at sa paglayag sa karagatan. Okay? So, yan po ang ating pinaka-latest update na yung araw na ito ng Martes hanggang Biyernes. At babalik ulit tayo na yung weekend for another update. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. I-hashtag #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.